Pagkatapos, itinaas niya ang kanyang ulo at galit na tumingin kay Uchi, iniangat ang boses at sinabing ang kanyang mga disipulo at mga kasamahan na parang sariling laman at dugo ay nawala ng buhay. At siya ay hinihiling sa kanya na magmakaawa para sa kanyang buhay tulad ng isang aso kahit na siya ay napagputol na dahil sa kanyang kakulangan. Siya ay nabuhay ng walang kahihiyan at kung tinatawag niya ang kanyang sarili na isang martial artist, huwag siyang bastusen nang marinig ito si Uchi ay pinalukso ang kanyang mga mata at iniipit ang kanyang mga labi sumagot na naiintindihan niya Pagkatapos nito umiwas si Uchi at tumingin kay Jing at si Jing ay lumapit kay Yanggang at tumayo sa harap niya hinugot ang kanyang espada mula sa sheath at sumagot kay Uchi na oo sir Si Yanggang ay nakaupo doon na inilalagay ang kanyang kaliwang kamay sa kanyang hita at ang kanang kamay ay nakahawak sa kanyang espada nakataas ang ulo at nakatingin kay Jing Ngunit si Jing ay humakbang pasulong at pumunta sa likuran ni Yong, at doon ay nagswing ng kanyang espada kay Yong habang si Yanggang ay nakaupo na nakaharap kay Jing at galit na tumingin kay Uchi, iniipit ang kanyang mga labi. Si Jing ay nagswing ng kanyang espada at tinaga ang leeg ni Yong, ang dugo mula sa katawan ni Yong ay sumabog sa hangin at ang ulo ni Yong ay bumagsak sa pira-pira lupa. Ang pinutol na ulo ni Yong ay nakahiga sa lupa at ang mga bukas niyang mata ay patuloy na nakatingin kay Uchi. Pagkatapos nito, si Uchi na tumingin sa pinutol na ulo ni Yang ay nagsabi na ipinapangako niyang panatilihin ang kanyang pamana, pagkatapos ay umiwas siya at tinanong ang sundalo sa likuran ni Uchi kung ano ang nangyari sa mga miyembro ng Falling Sword sect. Ang sundalo na may itim na buhok at may cross mark sa kanyang mukha ay tumingin kay Uchi na walang ekspresyon at sumagot na silang lahat ay nasa ilalim ng pag-iingat at surveillance. Tumingin si Uchi kay Jing at sinabi na huwag nilang galawin ang mga bihag dahil tapos na ang labanan. Si Jing ay nagpunas ng dugo mula sa kanyang mukha gamit ang isang panyo, umikot at tumingin kay Uchi, at sinabi na kailangan nilang magbigay ng halimbawa. Ngunit walang ekspresyon si Uchi at tumingin kay Gian, sinabing hindi sila ang Blood Demonic Group o ang Dark Moon Cult. Maaari nilang patayin ang mga ito kung lalaban, ngunit kung sesuko, maaari nilang kunin ang mga ito. Tumango si Jing at sumagot ng oo, pagkatapos ay tumayo si Uchi at itinaas ang kanyang boses. Lahat ay nakinig ng mabuti, ang mga sundalo na may hawak na spears ay pumalibot sa lugar at tahimik na tumingin sa kanilang pinuno upang pakinggan siya. Ang katawan ni Yong na nakahiga sa posisyon na bao ay nasa lupa at ang kanyang espada ay nakatusok sa lupa sa kanyang harapan. Tumayo si Uchi at nagsalita ng malakas. Kapag nakikipaglaban, hindi siya nagpakita ng awa, ngunit pagkatapos ng labanan, kung may magdududa sa mga karapatan ng nagwagi, hindi niya sila patatawarin. Ang karapatan ng nagwagi ay hindi upang tapakan ng mga sumukong kaaway kundi upang higit pang tamasahin ang tagumpay. Itinaas niya ang kanyang boses at sinabi ang kanyang mga salita at ang mga sundalo na nakatayo sa kanyang harapan ay sumagot ng oo sir. Pagkatapos nito, tumayo si Uchi sa harap ni Jing at tinanong siya kung kailan siya dapat manatili roon. Sumagot si Jing ng oo, ama. Dagdag pa ni Uchi kay Jing na magmadali sa pagkuha ng mga katawan at pagtawag sa mga pinuno ng bawat sekta, at sumagot si Jing ng oo sir. Pagkatapos nito, iniabot ni Jing kay Uchi na naihanda na niya ang kanyang tirahan at pinasalamatan ni Uchi na ginawa niya ang isang mahusay na trabaho. Tinanong ni Uchi si Jing kung nasaan ito, tinuro ni Jing ang harapan at sinabi na kailangan niyang pumunta sa inner hall. Ang mga sundalo na may mga espada at sheath ay nakatayo sa gilid mula sa kanilang guro, at ang mga shadow soldiers ng One Clan ay nakatayo sa harapan ni Uchi. Tinuro ni Jing ang mga sundalo at tinanong si Uchi kung ang mga Shadow Soldiers ng One Clan ang mag-aalaga sa kanya. Tinuro niya ang pinuno ng mga sundalo at hiniling kay Uchi na i-guide siya papasok at ang pinuno ay gumawa ng fist ng kanyang kaliwang kamay na sumalpok sa kanyang kanang palad at bahagyang yumuko sa kanila at tumingin kay Uchi. Sinabing gagawin nila ang lahat ng kanyang utos. Ang iba pang apat na Shadow Soldiers ng clan ay nakatayo sa gilid ng kanilang guro, bahagyang yumuko kay Uchi, at ginawa rin ang parehong kilos. Ngunit sa gabi sa Ice Valley, sina Uchi at iba pang mga pinuno, kabilang si Chang B.C.T. leader Chang Bai Zion, Wing, ang leader ng Dark Dragon sect, si Shakes, ang grupo leader na si Kaun, at iba pang mga pinuno ay nagkakaroon ng kanilang pagkain. Si Jing ay nakatayo sa likuran ni Uchi at si Zion Wang ay nakaupo sa wooden stool, hawak ang tasa sa kanyang kamay at nakatingin kay Uchi na nagsabi na narinig niyang nagbigay sila ng matinding paglaban. Si Uchi ay hawak ang tasa sa kanyang kamay at tumingin kay Zayon Wang. Tumawa si Uchi at nagsabi na ito ay medyo naging mahirap. Sinasabi nila na magaling ang kapangyarihan ng Falling Sword Sect at hindi mali ang balita. Pagkatapos ay tinanong ni Uchi si Zayon Wang kung ano ang nangyari sa Nan Family. Tumingin si Zayon Wang sa leader at sumagot na hindi kasing lakas ng leader ng Falling Sword Sect ang Nan Patriarch kaya't mabilis siyang nasupil. Gayunpaman, inilagay ni Uchi ang tasa sa mesa sa harapan niya gamit ang kanyang kanang kamay, idinagdag na maganda ang kanilang unang hakbang at ito ay naging maayos. Si Dark Dragon sect leader ay nagayos ng kanyang balbas at tumingin kay Uchi, idinagdag ang kanyang punto na kailangan nilang magdesisyon sa kanilang susunod na layunin. Habang kumakain si Uchi, tumingin siya sa unahan at sumagot na iniisip niyang atakihin ang Shain. Si Zion Wang, na inilagay ang kanyang mga braso sa kanyang hita at tumingin kay Uchi, ay nagulat at tinanong kung ano ang Sean at sumagot si Uchi ng oo. Pagkatapos ay umupo si Kaun sa tabi ni Zion Wang at inilagay ang kanyang mga kamay sa kanyang mga hita, tumingin siya kay Uchi at nagsabi na ang Shayin ay isang lugar na dapat nilang seryusohin, sa tingin niya kailangan nilang magingat. Si Zion Wang, na magkasamang nag-aalaga, ay tumingin kay Uchi at idinagdag na iniisip din ng nakatatandang lalaki ang parehong bagay. Uchi, na humihigop ng tsaa, ay tinanong sila kung paano linisin ang mga paligid. Tumayo si Jane sa likuran, nakapitin ang kanyang mga kamao, at tumingin kay Uchi, idinagdag na tama siya, ama. Pagkatapos sinabi ni Jing na may isang mahalagang tao na tinatawag na Divine Guardian Monk at ang Shaon, kahit na may mga rumor na siya ay nasaktan at walang malay sa loob ng mahabang panahon, hindi pa ito nakumpirma. Kailangan nilang maging maingat. Nang marinig ito, tinanggal ni Uchi ang tasa mula sa kanyang dibig, hinawakan ito sa kanyang kamay, at tumingin sa unahan na walang ekspresyon ng tugon. Hindi niya sinabi na dapat nilang atakihin ang Shain ng walang plano. Idinagdag niya na kung malalaman na inaataki nila ang Shain, ang mga nakapaligid na sekta ay magdadagsaan na parang mga bubuyog. Ang mga umalis upang harapin ang Iron Blood Demonic Group ay maaari ring dumagsa sa Shayin. Nang marinig ito na natiling tahimik si Jing sa likuran, pinipiga ang kanyang mga labi. Idinagdag ni Uchi na bagaman mahirap na pasuko ang mga ito, magiging malaki ang epekto kung magtatagumpay sila. Si Kaun, na narinig ito, ay tumingin kay Uchi at nagsabi na kahit na Shayin ang pinag-uusapan, walang ekspresyon at tumingin sa kanya si Uchi, sumagot na hindi pa rin niya iniisip na matatalo sila. Bukod dito, upang tiyakin ang kanilang impluensya sa hinaharap, kailangan nilang ay duminahin at pasukuin ng Cheyenne muna. Sumagot si Zion Wang sa leader na nauunawaan niya ang kanyang ibig sabihin, ngunit sila ay 1,500 kilometro mula sa Cheyenne. Bukod pa rito, tumingin siya sa leader, nilagyan ng kamay, at idinagdag na ang pagpunta sa Shaolin Temple ay hindi lamang isang problema, kahit na magtagumpay. Kung magsasanib puwersa naman ang Mount Huasek, ang Janun Sect at ang limang dakilang pamilya, maaaring maatik sila mula sa lahat ng direksyon. Nang marinig ito, pinisil ni Uchi ang kanyang mga kilay habang umiinom ng tsaa at sumagot na alam din niya yon, kaya't sinabi niyang ipaalam nila ang kanilang mga plano. Nang gabing yon, si Uchi at Jing ay nakaupo sa magkabilang panig ng isang wooden stool sa terrace room. Nakaupo si Jing sa harap niya, inilalagay ang kanyang mga kamay sa kanyang mga hita at tumingin kay Uchi. Tinanong niya kung magiging maayos ba ito, hindi ba't mas magiging mataas ang panganib kung paghahatiin nila ang kanilang mga tropa sa dalawa? Sumagot si Uchi, na umiinom ng tsaa, na dahil nasa digmaan sila, palaging dapat silang handa sa mga panganib. Sinabi ni Jing na maaaring masaksihan sila mula sa likuran. Nang marinig ito, tinanong ni Uchi si Jing kung ang ibig niyang sabihin ay ang Midheaven, at sumagot si Jing ng oo, ama. Pagkatapos, sinabi ni Uchi na huwag mag-alala dahil isinasaalang-alang na niya yon. Matapos nito, nagbuhos si Uchi ng tsaa sa kanyang tasa sa kettle at tinanong kung ano ang ginagawa ng hangal na yon. Tumingin si Jing sa tsaa na ibinuhos sa tasa at sinabi niyang hindi niya alam. Idinagdag niya na may balita lamang na siya ay umausad sa timog ngunit hindi nagbigay ng detalyadong lokasyon o schedule. Nang marinig ito, sinabi ni Uchi na ang taong iyon ay isang punk tinuturing na isang walang silbi. Tumingin si Jing kay Uchi at sinabi niyang wala namang mangyayari, ama. Pagkatapos nito, si Jing na nakaupo, ay pinisil ang kanyang mga mata at sinabi na kahit gaano siya kabusabos, siya pa rin ang pinakamahusay na talento na naiproduce ng kanilang Ice Valley. Huwag mag-alala ng sobra. Sumagot si Uchi na hindi siya mag-aalala tungkol sa isang walang silbi na tumakas mula sa kanyang mga magulang at kapatid para sa kanyang sariling kaginhawaan. Nag-isip si Jing tungkol sa sinabi ni Uchi, ngunit marahil ay tatanungin niya siya muli kinabukasan kung siya ay buhay pa. Magkikita sila ulit, di ba? Kinabukasan, si Ying at Yin ay naglalakad sa pagitan ng mga pananim. Si Yin ang nangunguna at si Wuying ay sumunod sa kanya. Habang naglalakad, sinabi ni Yin na hindi niya gusto ang sinabi ni Wuying. Sa isang nakakainis na mukha, Iniwasan niya ang kanyang mga mata at sinabi na kung patuloy na magbubulalas ng walang kabuluhan si Wu Ying, maglalakad na siya mag-isa. Sumunod sa kanya si Wu Ying, nagbubukas ng kanyang mga braso at may mapanukso na mukha, sumagot na isang buwan na mula nang sabihin niya na gusto niyang makakuha ng sariwang hangin. Huminto siyang Master Yin at pagkatapos ay tinuro niya. Itinuro niya ang kanyang hintuturo, pinaikit ang kanyang mga mata at napabuntong hininga na sinasabi na hindi niya kailanman sinabi sa kanya na sumunod sa kanya. Tinanong siya ni Wu Ying bilang kanyang anino kung paano siya may iwan ng mag-isa. Tumingin si Yin kay Wu Ying, pinisil ang kanyang kanang kilay, at sinabi na panahon na upang bumalik. Tinanong siya ni Yin kung bakit, At sumulong si Wu Ying pagkatapos na eye wave ni Yin ang kanyang kanang kamay at tumingin sa gilid upang sagutin na ang kanyang Panginoon ay sa wakas ay gumawa ng hakbang, kaya't kailangan niyang tulungan siya bilang anak na Master Yin. Nang marinig ito, naghangad si Yin ng pagpapatawad sa kanyang tungkulin at sumunod si Wu Ying, humingi ng paumanhin. Biglang huminto si Yin, itinuro ang kanyang kaliwang kamay, at sinabi na ang kanyang ama at ang mga dakilang tao na sumusunod sa kanya ay maaaring isaalang-alang ito bilang isang marangal na laban, ngunit sa kanyang opinyon, ito ay isang walang silbi na laban. Nang marinig ito, tumayo si Wu Ying sa tabi niya at iniwave ang kanyang kanang kamay, na nagsasabing ito ay isang bagay ng pag-aayos ng paghihirap ng kanilang mga ninuno. Nakatayo si Yin na pinisil ang kanyang mga labi at tumingin sa unahan, tinanong kung mahalaga bang ayusin ito sa ganitong paraan. Pagkatapos, iniikot niya ang kanyang ulo at tumingin kay Wu Ying, sinabi na marahil ay narinig mo rin ito, sinasabi niya tungkol sa Iron Blood Demonic Group o ano paman at sa Dark Moon Cult. Tumingin sa kanya si Wu Ying at sinabi ang tungkol doon, at si Yin, na may galit na mukha, ay nagsabi na naririnig niyang sila ay labis na mabangis na walang damo ang tumutubo sa mga lugar na kanilang dinadaan. Isang malupit na hangal, idinagdag pa niya na hindi niya talaga gusto ang makipag-ugnayan sa mga hangal na yun sa simula pa. Pagkatapos nito, naglakad sila ulit at habang nasa daan, naglakad si Yen na may nakatiklop na mga kamay sa likod at sinabi na huwag nang isama siya sa gulo. Sumabay si Wu Ying sa kanya, iniikot ang kanyang ulo at tumingin kay Yen, Nagtatanong kung gagawin niya ito sa ganitong paraan. Nang tanungin ito ni Wu Ying, tinawag siyang young master. Ngunit bago niya matapos ang kanyang pangungusap, itinaas niya ng kanyang kamay at humiling na magtahimik si Wu Ying. Pagkatapos, tumingin siya sa unahan at sinabi na may naglalaban. Muli, tinanong ni Wu Ying kung siya ay pinapatawad at tumingin sa mga palumpong, sinabing baka narinig niya ito ng mali dahil sa hangin. Ngunit hindi siya pinansinihin at tumakbo na nagutos na sumunod sa kanya. Sa kabilang panig ng mga palumpong, isang nasugatang lalaki, miyembro ng Blood Shadow Squad, ang nakatayo doon na may malalim na hininga, hawak ang kanyang espada. Ang mga sundalo ni Yin ay pumapalibot sa kanya, hawak ang kanilang mga armas. Tumayo si Yin sa harap niya at tinanong kung paano ang tungkol sa pagsuko ngayon. Bilang tugon na natiling tahimik ang mga miyembro ng Blood Shadow Squad. Ang dugo ay dumadaloy mula sa kanyang ulo pababa sa kanyang mukha at ang kanyang kasuutan ay punit. Ang mga marka ng espada sa kanyang katawan. Pagkatapos nito, tinanong ng miyembro ng Blood Shadow Squad kung bakit, kung siya ay magpapatawad sa kanyang buhay kung siya ay sumuko. Bilang tugon, hawak ni Wu Ying ang kanyang espada, tumingin sa kanya, at ngumiti na sinasabi na siyempre hindi. Kailangan niyang patayin siya para sa kapakanan ng kanyang mga namatay na kasamahan at upang mapanatili ang pagiging lihim. Dagdag pa, tumayo si Wu Ying sa harap niya, sinasabi na ipinangako niyang bibigyan siya ng walang sakit na kamatayan. Tinanong ng miyembro ng Blood Shadow Squad kung ano ang mangyayari kung tumanggi siya. Sumagot si Wu Ying na ang Sleeping Dragon Record na ninakaw niya ay sa huli ay mapupunta rin sa kanilang mga kamay. Ang miyembro ng Blood Shadow Squad ay tumawa, tinatanong ang Sleeping Dragon, at pagkatapos ay tumingin kay Wu Ying, tinatanong siya kung hindi ba medyo mabigat na tawaging mga basura ang mga gaya niyang pumapasok ng lihim at kumikilos bilang mga especially ia. Hindi, ngunit may masamang ngiti, tinanong ni Wu Ying ang miyembro ng Blood Shadow Squad kung ano ang ibig niyang sabihin. Ang miyembro ng Blood Shadow Squad, na may galit na pulang mata, ay tumingin kay Wu Ying at nagsabi na kahit na siya ay nasa ganitong kalagayan, ang kanyang estado bilang pangatlo sa Blood Shadow Squad ay hindi nakuha sa pamamagitan ng pagiging tamad. Naisip niyang tinitingnan siya ni Wu Ying ng sobra. Habang sila ay nakatayo sa harap ng isa't isa, parehong tahimik na pinapanood nila Yin at Wu Ying mula sa likod ng mga palumpong. Tumitig si in sa mga miyembro ng Blood Shadow Squad na nagtataka, Blood Shadow Squad, sinabi ng kanyang ama na sila ang pinaka nakakatakot na squad sa madilim na landas. Naniniwala rin siya na may kasabihang nagsasabi na dapat matakot sa Blood Shadow Squad, hindi sa Chief Heaven Palace. Narinig lamang niya ang tungkol sa kanila, ngunit tila mas kahanga-hanga sila ngayon na nakikita niya ang isa sa kanilang mga miyembro ng personal. Hindi labis na sabihin na kaya nilang makipaglaban sa isang daang tao, ngunit parehong nagulat sila at nagising si mula sa kanyang mga iniisip ng magtaas ng boses ang miyembro ng Blood Shadow Squad kay Wu Ying, kung siya ay tiwala, patagilid siya at hanapin ang kanyang nais. Dagdag pa, hinawakan niya ang kanyang espada ng mahigpit at mumitin ng pilyo, tinatanong si Wu Ying kung paano niya makikita ito. Sa isang galit na mukha, pinisil ni Wu Ying ang kanyang mga labi at sumagot sa kanya, kaya nais niyang gawin ito sa mahirap na paraan. Pagkatapos nito, tinawag ni Wu Ying ang mga sundalo na umatake. Ang mga sundalo na may mga espada sa kanilang mga kamay ay tumakbo patungo sa miyembro ng Blood Shadow Squad, na sumasagot sa kanilang master, oh. Habang ang mga miyembro ng Blood Shadow Squad ay nakatayu doon na nag-aangat ng kanyang espada upang makipaglaban sa kanila, sinubukan nilang umatake mula sa lahat ng panig. Gayunpaman, iniiwasan niya ang kanilang mga atake sa pamamagitan ng paggalaw mula sa gilid at pagdaan sa mga sundalo ni Wu Ying, na pinagmumura sila ng kanyang espada at nasugatan ang marami sa kanila.